The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito tamang oras mismo po ba ito? Jessica Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyo mga kaaksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Huwebes para magbigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. At napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Digital Channel 15 sa Metro Manila at Channel 62 sa GMA For the Box. At mga kaaksyon, napapanood na rin tayo ang Tabang Ora mismo sa Channel 10 sa Masbate. Umpisa na natin ang ating Tabang Ora mismo. Eto mga kaaksyon, isang misis mula sa Camarines Sur ang personal na dumulog sa ating tanggapan upang ireklamo ang pakikipagrelasyon umano ng kanyang mister na pulis sa isang minor de edad. Ang panawagan ni misis, panoorin po natin ito. Ako po si Tess, lumapit sa Tabang Ora mismo para humingi ng legal assistance laban sa asawa ko na pulis na kung saan merong kabit isang minor de edad, 17 years old, grade 10 student. Sana po matulungan niyo po ako na makamit ang hustisyang hinahanap ko. Maraming salamat po. Makakausap natin mga kaaksyon ang misis na itatago natin sa pangalang Tess. Magandang hapon po sa inyo, Tess. Magandang hapon po, ma'am. Okay, unang tanong ko sa iyo, Tess, kailan mo nalaman itong pakikipagrelasyon umano ng mister mo sa isang 17 anyos? November 5, 2024 po. Kasi tandang-tanda ko po yun, ma'am. 1 p.m. po no, nasa klase ako. Pinahanap po ako ng kako-teacher ko kasi meron daw nagsumbong sa kanya na asawa ng kasamahan ko na yung asawa ko is meron yung karelasyon na minor de edad doon sa kung saan sila naka-assign. Okay, so itong impormasyon, Mrs., ay nalaman mo dahil sa impormasyon na ipinaabot sa iyo ng iyong co-teachers. Opo, yung co-teacher ko po yung na-contact that time kasi po ma'am, yung social media ko po is naka-deactivate. So, ang ginawa po nung concern na asawa ng police is pinaghahanap niya po ako kahit saan. So, naswertihan po na yung kako-teacher ko is merong post ng picture ko. Kaya yun po yung mismo ang kinontak niya po. Okay, so November nung nakaraang taon, nalaman mo na merong ibang babae itong si Mister. Opo. Okay, paano ka naman nakakasigurong may namamagitan sa kanila? Ano ba yung mga ebidensya? Ano po ba yung mga pwede nating sabihin na talagang merong relasyon si Mister at itong 17 anyos na babae? Doon po sa sinend mismo ng concern na misis, meron po dong picture na magkasama sila na minayday ng bata, and then meron din yung damit mismo po ng mister ko is suot-suot ng bata na ang nakakaption pa is okay lang ma-issue kahit ma-issue, malayo naman. Ayun. Tapos meron po Okay. Tapos meron po pong mga caption na I miss you boss, I love you, and see you soon. Mga ganun pong ano. And then yung picture, kumbinsido po ako kasi kilalang kilala ko po yung asawa ko na siya po yun talaga. Okay. So, yung suot ng bata ay damit ni Mister?
Opo, opo. At yung Meron mga po at yung mga caption, masasabi mo talaga na merong pagkakaintindihan or merong relasyon itong dalawa. Opo, opo. Eto bang 17 years old ay kilala mo? Opo. Kilala mo. So paano bakit mo kilala itong 17 years old? Kakilala mo ba siya dati or nakilala mo na lang dahil nung nabigyan ka ng impormasyon, nag-research ka or inalam mo kung ano yung pagkatao ng babae? Nung nabigyan po ako ng informasyon, November 5, 2024, so kinaumagahan po, November 6, 2024, pumunta po ako ng Camarines Norte. Pinatawag ko po yung bata sa school nila and of course minor, kasama yung parents niya. Doon po kami nagharap, kaya nakilala ko po yung bata. Okay? Yung flash na picture doon sa screen, yun si Mister at yung babae na tinutukoy natin. Opo. Okay. So, gaano na raw katagal itong relasyon ni Mister dito sa 17 years old na babae? Based po dun sa legit source, nagsimula po sila August 2024 until present. Okay. So, maganda yung binabanggit nyo no, na base doon sa legit source. Ibig sabihin, Opo. etong source mo ay talagang naniniwala ka na yung impormasyon na ibinigay sa'yo ay lahat totoo dahil napatunayan mo at meron ka ding sariling ebidensya. Opo, opo. Okay. Kayo ba ni Mister ay kasal, Mrs.? Opo, 3 years na po kaming kasal. 3 years na kayong kasal at ilan na yung mga anak ninyo? 2 babae po, isang 1-year-old and isang 6 years old. Okay, so Mrs., kumusta naman yung pagsasama nyo nito ni Mister? Bakit sa tingin mo ay nagawa niyang humanap ng ibang babae? Actually, hindi ko po alam kasi pag tinatanong ko naman po siya kung may pagkukulang pa po, sabi niya wala naman. So, siguro po is nature niya na po or ugali niya na po talaga kasi hindi po ito ang unang pagkakataon na nahuli ko po siya na ng babae. Meron po pong mga past issue na ng babae din po siya and meron din po akong hawak na ebidensya. Okay. Kapwa pulis na po yun. So nababanggit nyo na okay naman yung relasyon ninyo, wala naman daw siyang problema sa'yo, kaya lang talagang ugali na ni Mister na humanap ng babae or nature niya na. Kumbaga, nasa pag-uugali niya na or katauhan niya na talagang mahilig siyang humanap ng ibang babae. Opo. Ilang taon ka na po ba, Mrs.? 26 years old po. 26 years old. How about si Mister po? Ilang taon na? 28 po. So, 2 taon yung gap po ninyo. Actually, 1 year lang po ang gap kasi this coming 13 po is mag-27 na din po ako. Okay. So, Mrs., nung nalaman mo na merong babae, itong si Mister, dahil nga sa binigay sa iyo ng impormasyon ng legit source, ano ba yung mga hakbang na ginawa mo para mas lalo mong ma-dig out, mas lalo mong ma-isyerto na talagang merong ibang babae itong si Mister? Una po, noong November 6, nung pumunta ako sa school, yung pinatawag ko yung bata, wala din po nangyari doon nung nagharap kami kasi tinatanggi po nila and hindi po kami nakapagharap sa barangay kasi yung barangay ayaw humarap sa akin yung kapitan. Kaya wala po akong nagawang action doon. Hinayaan ko na lang po kasi sabi niya naman, wala naman silang relasyon so iniwasan niya na daw yon kasi bata yon. And then makalipas yung 5 buwan, meron na namang nag-chat sa akin na another legit source na sila pa pala, nagpapatuloy pa sila, nagkikita sila and talagang lantaran na sila kasi yung asawa ko nga daw is naghahatid sundo na dun sa bahay. Which is alam ng magulang ng bata na pamilyadong tao yung pulis pero hinayaan lang. So ang ginawa ko po doon, pinatawag ko siya sa PPO, sa provincial office, doon kami nagharap. So ang purpose ko sana is to gain some information para malaman ko kung ano ba talaga yung totoo based doon sa mga ebidensyang meron akong hawak. Ang nangyari po doon is itinanggi niya lang din po lahat and then
ginawa niya lang tatatawa-tawa yung sarili niya kasi kung ano-anong pag-iimbentong dahilan ang sinabi niya para lang matakpan yung totoo. Okay, Mrs. Putulin muna kita, Mrs. Kasi sabi nyo, nung unang beses, in-inform mo yung barangay para magkaharap kayo kasama itong babae, pero hindi kayo nabigyan ng schedule ng kapitan. Tapos, humingi sa'yo ng pagkakataon ulit itong asawa mo. Dahil nagpaliwanag siya, binigyan mo ng pangalawang pagkakataon. Kaya lang, meron na naman na legit source na nagbigay sa'yo ng information at doon sa tingin mo ay talagang merong ginagawang pambababae si mister. Ngayon, idinulog mo sa PPO para i-inform at malaman nyo din kung ano yung hakbang para malaman din kung ano yung dapat gawin. So ngayon, ano yung sabi ni Mister doon sa paghaharap po ninyo? Kasama yung mga tauhan or management or kung sino pa man yung nakausap po nyo doon sa PPO. Ano po yung mga binabanggit ni Mister para nasabi nyo pong ginawa niyang katawa-tawa yung sarili niya? So doon po, ang sinabi niya lang is hindi niya alam kung bakit niya lang nagawa yun and kung bakit siya nakikisama dun sa babae. Tinanong ko, meron kasi doon isang picture na magkasama sila. So tinanong ko po siya kung bakit magkasama kayo and magkaakbay kayo. So ang reason niya lang is hindi niya alam kung bakit andun siya and hindi niya alam kung bakit may ganung picture po. So ako din, natatawa din ako kay Mr. Hindi niya alam kung bakit siya naandun at hindi niya alam kung bakit niya inakbayan yung babae. Opo, and then meron pang isang picture yung nag-my-day yung minor na nandoon sa plate niya, which pinakuha ko na kasi po siya sa CO niya kasi nga yung nalaman ko na nakikita pa pala sila, sinumbong ko sa mismong commander nila. So ang naging hakbang ng commander nila is pinakuha po siya doon mismo sa pinakakampo nila. So doon na siya. So ang nangyari po, yung babae naman ang pumupunta doon. Ayun. So tinanong ko po, tinanong ko po kung bakit pumunta doon yung babae malapit sa dutihan niyo. So ang reason niya lang daw is wala, trip lang nung bata. Kasi pinapunta niya daw doon kasi kakilala niya. Ayun. So si Mr., ang mga paliwanag at mga alibay ni Mr. ay napaka imposible or napaka yung tinatawag na amateur. So yung bata pumunta lang daw doon dahil gusto ng bata. Paano malalaman ng bata na naandun nga siya? So ibig sabihin, meron silang komunikasyon at pinayagan niya na yung bata ay pumunta sa kanya. Opo. Kasi ma'am, ang pagkakaalam ko po ma'am, March 3 or March 2, 2024, kung saan niya pong blinak yung account ng bata sa Facebook account niya. So paano pa po sila magkakakontakan noon? March 13 po yun nangyari na pumunta din yung bata. Tama, okay. So Mrs., ang tanong ko, dahil sabi mo ay nai-report nyo na po ito doon po sa kanyang commander, ano po yung aksyon na ginawa po ng police station na kinabibilangan po ni Mr.? Dahil ipinaabot nyo na po itong reklamo at ito pong concern po ninyo. Ang naging action lang po nung actually yung CEO niya po is very accommodated po kasi hindi niya po pinabayaan yung yung reklamo. So ang naging action niya po doon is naging restricted po siya sa lahat since yung bata yung dumadayo doon. So hindi po pinapalabas yung mister ko sa gate ng kampo. So nag-duty lang siya sa loob and dinagdagan din ng duty niya. Okay, so parang si Mr. Naging restricted, hindi pwedeng lumabas at yung bata ay hindi din pwedeng bumisita. So hindi na sila muna nagkikita. Opo. Sa ngayon po, hindi ko po alam kasi hindi po maiiwasan ang sabuatan sa mga ganong kasamahan niya. Okay. Sa pangyayaring itong Mrs., kumusta po yung anak po ninyo? Alam ba ng mga bata yung pinagdadaanan po ninyong mag-asawa? Hello, Mrs.? Hello po? Apo. Mrs., yung tanong ko, kumusta yung mga bata? Alam ba nila yung pinagdadaanan yung mag-asawa? Yung 6 years old ko pong anak, kasi meron nagkakaisip na din po, wala naman po akong sinasabi. Pero kapag nakikita niya akong umiiyak, natutulala po siya. Okay. So, gaano ka... Sabi po, affected po yung anak ko. Opo, gaano ka, Mrs. na... Nagbibisita po yung asawa ko, kasi binibisita niya yung mga anak ko. Tulad nung kagabi, binisita niya, hindi na po siya kinausap ng anak ko.
Ayun. So, apektado yung emosyon ng mga bata, especially yung panganay nyo. Kayo po, Mrs., gaano po kayo naapektuhan sa ganito pong sitwasyon? Kung makakausap nyo po si Mr. ngayon, ano po yung gusto mong sabihin sa kanya? Hindi ko po alam kung ano gusto kong sabihin sa kanya ngayon. Kailan nyo po ba, Mrs., huling nakausap si Mr.? Kagabi po, pumunta siya sa bahay, pero hindi ko naman po siya kinakausap kasi hindi naman po siya nagpapaliwanag na hindi nga siya humingi ng sorry eh. So bakit ko pa kakausapin? Eh, wala naman siya mismo, siya yung may kasalanan, hindi naman lumalapit sa akin. So bakit ako mismo yung mag-i-insist? Ayun. So, umuwi pa siya sa bahay nyo, nagkasama kayo sa isang bubong, pero wala po kayong pansinan. Umuwi po siya doon for visit na lang kasi alam niya po na alam ng buong pamilya ko na nang babae siya. So baka takot po siya or ano yung iniisip niya. Kaya hindi siya doon nagstay. Nagbibisit lang po siya. Pero pag nagbibisit po siya, wala man lang po siyang humingi ng paumanhin sa mga magulang ko kasi niloko niya ako, ganito yung ginawa niya. Yung parang wala lang po, ang isi-isi lang po, yung parang wala lang siyang ginawa, basta bibisitahin niya lang yung mga anak niya. Opo. Mrs., kung nakikinig ngayon si Mr., ano po yung gusto nyo pong sabihin sa kanya? Ano po, kung meron kang panawagan, ano yung gusto mo, Mrs., sabihin kay Mr.? Ang gusto ko lang pong sabihin na, sinabi ko naman sa kanya dati na, kung umamin lang sana siya, hindi sana kami uabot sa ganito. So, ibig sabihin, Mrs., kung umamin si Mr., bibigyan mo at bibigyan mo ng pagkakataon na maging okay umuli ang inyong pamilya. Opo, sana po, para sa mga bata, pero pilit po siya nagsisinungaling. So, ang pinaka-rason kung bakit ipinaabot mo ito sa amin, Mrs., para umamin din si Mr. Hindi po. Sa ngayon po, kasi nakita ko na hindi naman siya nagpupursige na ayusin yung pamilya niya. Magkakaso po ako, pursige din na po akong kasuhan siya para Ayun. matuto na din po. Ayun. Kasi hindi po ito ang unang pagkakataon eh. So, ibig sabihin, humingi man ng tawad sa iyo si Mr., wala nang puwang sa puso mo dahil desidido ka na magsampa ng kaso. Opo. Okay. Kung nakikinig ngayon itong 17 years old, ano yung gusto mong sabihin sa kanya, Mrs.? Sayang yung buhay mo. Pinakausapan na kita pero hindi ka tumigil. Sayang yung buhay mo. Pumatol ka sa may pamilyang tao. Tingnan mo yung nawasak mong pamilya. Sana masaya ka ngayon. Okay. Mrs., nababanggit mo na may alam yung magulang nitong bata sa relasyon sa iyong mister. Ngayon, ano din yung gusto mong sabihin sa mga magulang nitong 17 years old? Nanay, kung makikinig ka man, sana po, gabayan mo yung anak mo kasi hindi alam ng anak mo kung ano yung iniisip niya. Minor pa po siya, namamanipula pa po yung isip niya, napapaikot po yung isip niya. Sana po, nagabayan mo sana siya ng tama para hindi ito nangyari na nakasira siya ng pamilya. Dahil sa anak mo po at dahil sa kapabayaan mo, magdalawang bata na mawawala ng ama. Okay. Mrs., ito pong desisyon mo na ipagpatuloy yung kaso para kay Mr. Alam niyo po yung magiging epekto nito, tama? Opo. Okay. So, ibig sabihin, talagang pinaghandaan nyo po at pinag-isipan nyo ng ilang beses, ito pong magiging desisyon po ninyo. Opo. So, Mrs. matanong ko din po, dahil si Mr. ay police, kayo po ba? Ano po yung trabaho po ninyo? Isa po akong teacher, kaya kayang-kaya ko pong buhayin ang mga anak ko kahit walang suporta niya. Okay. So, dyan, bilib po ako sa inyo, Mrs. Dahil kahit ganito po yung naging problema ng inyong pamilya, matatag po kayo na sabihin po sa publiko na kayang-kaya nyong buhayin ang inyong mga anak, whether may sustento o wala, galing po sa inyo pong asawa na ganito po yung ginawa po sa inyo. Opo. Pero Mrs., dahil ang gusto nyo po ay kanina, nananawagan kayo or may sinasabi po kayo sa inyong mister, makinig po kayo, Mrs., dahil nasa kabilang linya na po ng telepono. Ito pong mister po ninyo
na si alias Edgar. Magandang hapon sa iyo, Edgar. Magandang hapon po. Okay. Sir, alam niyo po ba itong reklamo ni Mrs. patungkol po sa inyong pagiging babaero? Apo. Okay. So, sir, gusto ko po kayong tanungin, gaano katotoo po na ikaw po ay meron pong chicks or meron po kayong babaeng 17 years old? Wala naman po. Wala naman po. So, ibig sabihin, hindi po totoo ito pong binabanggit ni Mrs. na meron po kayong 17 years old na babae. Sir? Yes po. Okay. So, ano po yung masasabi niyo, sir, sa mga ebidensya na ipinasa po sa amin or ito pong binabanggit ni Mrs. na legit source na kumbaga doon po nanggagaling ang lahat ng impormasyon na makapagpapatotoo po na meron po talaga kayong babae or 17 years old na chicks? Ang ano ko lang po, kung pwede po sana, ako na lang po muna yung kausapin niya po ng asawa ko po. Okay. Nababanggit po, Sir Edgar, ng asawa mong si alias Tess na hinihintay din po kayo na makipag-usap sa kanya. Kaya lang, Oo nga po. hindi Gusto daw ko po din kayo sana siya nakikipag-usap. makausap. Ano po? Pero sabi ni Mrs., hindi daw po kayo nakikipag-usap sa kanya. Gusto ko po siyang makausap, kaso nga po, ayaw niya man po akong kausapin. Kapag nagpupunta po ako dun sa bahay, hindi niya man po kinakausap. Matanong ko po kayo, sir. Ilang beses nyo na po bang niloko si Mrs.? Ito po ba yung unang beses, pangalawang beses, tatlong beses? May ano po, yung dati po, may naging issue na rin po kasi kami yan. Kaya may sira na rin po yung tiwala sa akin ni Mrs. Ayun. So galing na mismo sa inyo, sir. Nasira na yung tiwala sa inyo ni Mrs. dahil inaamin nyo po na dati po ay nang babae na din po kayo. Pwede ko po makausap si Mrs. Opo. Pero aminin nyo, yung tanong ko, sir, kaya po naiintindihan nyo si Mrs. kung bakit wala na kayong tiwala dahil nung una pa po ay dati na po kayo ng babae. Nagka-issue lang din po ako niyan. Okay, nagka-issue na din po kayo patungkol sa babae. Sige po, sir, kausapin nyo po. Nasa kabilang linya, ito pong asawa po ninyo. Hello. Ano ba yung tawagan nyo? Mahal po. Mahal! Sige, kausapin mo, Edgar, itong mahal mong si Tess. Hello, Mal. Tess, sumagot ka. Mahal daw, mahal, Tess. Mahal ang bilihin. Anong sasabihin mo? Sabihin mo na. Pwedeng kausapin na muna ako? Saka lang kita kakausapin kapag totoo na yung sasabihin mo. Pero kung gagawa ka lang din ng inventong mga kwento para mapagtakpan yung totoo based dun sa ebidensyang hawak ko, huwag na tayong mag-usap. Mag-usap tayo. Kapag mapunta ako sa'yo, kausapin mo ako personal. Pwede. Mal. Ayaw ko naman masirat eh. Hindi naman dapat tayo mabot sa ganito. Mal. Kung ayaw mo palang umabot sa ganito, edi sana hindi ka nagawa ng kalokohan, hindi ka ng babae. Ikapulis mong tao, alam mo ang tama sa mali. Ikaw yung may pinag-aralan, tapos pinabot mo sa ganito. Alam ko. Kasapin mo ako. Ano nga yung designation mo doon? Anong designation mo doon sa lugar ng babae? Di ba nagle-lecture ka ng child abuse? Child abuse, nagle-lecture ka, pero ikaw mismo ng child abuse ka, hindi mo mismo na-apply sa sarili mo. Anong klaseng tulis ka ba? Diyos ko. Oh, ito pa lang si itong si Sir Edgar ay nag-lecture ng child abuse. Sir, ikaw pala ay maraming nalalaman patungkol sa child abuse pero ikaw po ay binaviolate mo. Yan pong mga nalalaman mo. Tama naman si Mrs. eh.
O ano masasabi mo, sir? Child abuse ang linilecture mo, ipinapaalam mo sa publiko, pero ikaw po ay binabalga mo ito. Ano yung pakiramdam mo, sir? Dapat ka pa bang tiwalaan o hindi na? Ano lang po yung, kung pwede po, yung asawa ko po man ang kausapin ko po, sir. O sige, Mrs. Gusto ka pang kausapin ni Edgar. Ito yung pagkakataon mo, Edgar, na makausap mo si Mrs. dahil mukhang desidido si Mrs. na sampahan ka ng kaso. Excuse me po. Ma'am, excuse me po. Sabihin niya na po lahat ng gusto niyang sabihin pero hindi na po ako magsasalita. Ayun! O Edgar, one way na lang. Sabihin mo na lahat ng gusto mong sabihin kay Tess. Makikinig siya pero wala kang maririnig muna sa kanya. Desisyon niya yun, Edgar. Sige, ibuhos mo lahat ng gusto mong sabihin. Paano ba ako mag-isimula? Paano ka ba magsasalita? Yan ang problema. Dahil pinasok mo yung problemang yan, lakasan mo yung loob mo. Isa ka pa namang pulis. Sige, sabihin mo yung lahat ng gusto mong sabihin kay Mrs. Apo. Unang-una po, gusto kong makausap siya sa personal. Gusto kong ayusin yung buhay ko, yung pamilya ko, saka yung para sa mga anak namin. Hindi ko na kasi kinakaya yung hindi makasama yung mga bata. Tapos, inilaloy sa akin. Hindi na ako, ramdam ko na hindi na ako welcome doon sa pamilya nila. Ang sakit-sakit lang kasi sa loob na kahit yung anak ko, ayun, lumapit sa akin ng panganay kasi masama loob kasi minsan hindi ako nakakauwi sa mga importanteng okasyon niya. Yung mga magulang niya dati na kampi sa akin, ayaw laga rin respeto sa akin. Kasi nawala na. Gusto ko lang naman maayos yung pamilya namin. Okay, so Edgar, sa mga lumalabas na salita sa iyo, nagsisisi ka na ngayon sa mga ginawa mo dito sa asawa mo. Ibig sabihin yan, Edgar, may pag-aamin ka na meron ka talagang ginawang mali dito kay Mrs. May mali akong ginawa. Okay. Eto bang maling ginawa mo ay eto nga, yung problema o yung reklamo na nakikita ni Mrs. dahil sa ginawa mong pakikipag good terms or sabihin na natin na ikaw ay nambababae, eto ngang 17 years old. Ano lang po, I think tamang lang yung in good terms. Tamang in good terms. Okay. Ano yan na good terms na yan? Pwede ba nating sabihin na you are making love with this 17 years old? Hindi. Okay, so ang sabi ni Mrs., papatawarin ka lang niya kung aaminin mo dahil meron nga siyang mga ebidensya. So kung ikaw ay patuloy na mag-aalibay, patuloy mong i-deny, Edgar, baka mahirapan ka na ibigay ni Mrs. yung pagpapatawad na hinihingi mo. Opo. Okay. Pero alam namin sa sarili mo, alam mo sa sarili mo, Edgar, na ang binabanggit ni Mrs. ay yun yung problemang na hinihingi mo ng pagpapatawad. Opo. Okay. Kailan ka last na humingi ng sorry kay Mrs.? Araw-araw po ako humihingi ng sorry. Araw-araw. Araw-araw pang adik. Araw-araw. Edgar, gaano mo ba kamahal itong si Mrs. mo? Mahal na mahal. Sobrang mahal. Mahal na mahal. Ang alam ko kasi pag mahal na mahal, walang puwang ng pagsisinungaling, walang puwang ng panloloko, puro lang pagmamahal at pagpapasaya sa asawa ang dapat alam mo. Tama? Tama Okay. po. Sa mga ginawa mo yan, nagsisisi ka na, ano ba yung gusto mong sabihin kay Mrs.? Direktsahan lang na salita. Excuse me, ma'am, pwede bang magsalita? Sige po. Yung mga ganyang drama-drama niya, yung mga pinagsasabi niya, ginawa niya na din yan noon nung unang issue dun sa kapwa-pulis niya. Tapos sinabi niya na naman ngayon, kaya malamang sa malamang, uulit din yan. Ayun! Pasensya ka na, sir. Si Mrs. ang mas nakakakilala sa iyo, no? Mas medyo ang mga binabanggit mo daw, mga sinasabi mo, ay paulit-ulit na lang. At yung ginagawa mong pananakit ng loob, panloloko kay Mrs. ay paulit-ulit din.
Pero eto, mister, para mas malaman mo ngayon yung legal na aksyon, ano? Alamin natin kasi nasa kabilang linya ng telepono, kakausapin natin ngayon, mama, okay, wala pa, sige. Edgar, Opo. hindi natin masisisi si Mrs. dahil ilang beses mo na palang yung sinasabing mga matatamis mong mga salita at mga paulit-ulit mong sinasabi na ikaw ay nalulungkot, namimiss mo na si Mrs., naapektuhan ka, so on and so forth. So parang si Mrs. ay wala na talagang tiwala sa'yo. Opo. Ano yung gagawin mo ngayon dahil si Mrs. ay medyo alangan na or ayaw nang maniwala sa'yo dahil ikaw ay parang sabihin na lang natin, Mrs., sinungaling ba itong si Mister? Sobra po. Yun. Sinungaling sa sinungaling. Mister, paano yan? Bigyan niya ako ng time. Araw-araw kong liligawan yan. Yun! Araw-araw ka daw, Ma'am, sinabi Mrs. niya na din po yan dati. Ay, sus! Pero hindi niya naman ginawa. Ay, sos! Araw-araw palang liligawan, nasabi mo na din yan at hindi mo ginawa. O ano pa yung gusto mong sabihin, mister? Ayusin namin po. Pwede, sir, ayusin namin to bilang pamilya po muna po, sir. Sinabi Kahit mo na din yan isama ko dati, yung pero mga nung magulang ko napatawad- po. Ayusin namin sa amin po muna. Ayusin ko yung pamilya ko, ayusin ko yung buhay ko. Para sa mga anak man lang po sana, Ilang sir. beses ba, sir, kailangan mong sabihin yan kay Mrs. para maniwala yan sa'yo si Mrs.? Ma'am, sinabi niya na din po yan dati. Pero nung napatawad ko na siya, tapos ramdam niya na okay na yung lahat, kalmado na. Ayun, yung paunti-unti na naman gumagawa ng kalokohan. Ayun! Second chance, third chance, fourth chance, fifth chance. Ilang chance ba yung gusto mo, sir, para talaga yung magbago ka na? Gusto ko na mabuo pamilya ko, sir. Please lang, pwede. Kausapin ko yung asawa ko. Sir ka nang, sir, babae po ako. Ay, ma'am. Ay, Yan. ano ba? Alam mo, sir, kahit nga sa pag-identify mo ng kausap mo, medyo hindi ka tumutugma. So, eto na naman ang pangako. Medyo parang hirap na sa'yo si Mrs. Maniwala, no? Aayusin mo yung pamilya. Ilang beses na daw yan napakinggan sa'yo or nabanggit mo kay Mrs. Kaya si Mrs. ay nawawala na sa'yo ng tiwala. Opo. Ano pa yung pwede mong gawin na mas pang mapabilib mo si Mrs. na maniwala sa'yo si Mrs. Ano yung gagawin mo? For the last time. Ipakita ko lang po yung pagiging asawa ko sa kanya. Lagi ama sa mga anak. Responsibility. Gusto ko din naman sila makasama palagi. Ayoko ng ganito. Mrs., yan bang sinabi niya na gusto niyang ipakita sa'yo yung pagiging asawa at mga ama ng mga anak? Nabanggit niya din ba yan dati? Opo, actually po, ma'am, yung sinasabi niya na gusto niyo makasama kami araw-araw. So, gusto mo pala kaming makasama araw-araw. Bakit nung mga na-hospital yung bata, na-hospital ako, nung kailangan ka ng mga anak ko, hindi ka umuwi? Kasi meron ka na pala dyang babae na pinagkakaabalahan. Naalala ko that time yung na-hospital ako, pinakiusapan ko siya na baka pwedeng umuwi ka naman kasi kailangan kita. Pero mas pinili niya mag-stay dyan kasi andun yung babae niya. Ayun. So, masyado nang nawawala ng tiwala sa iyo si Mrs. Sir. Nung isang araw, nung isang beses daw na na-hospital, pinapauwi ka para sikasuin mo, hindi mo man lang nabigyan ng panahon. Ano pa, sir? Yung kayang-kaya, ano pa talaga? Yung pwede mong gawin? Sabihin mo na lahat. Yung parang kaya mong dukutin ang bituin sa langit. Natatawa ka, sir, di ba? Napakahirap kasi ng sitwasyon ni Mrs. Sobrang sakit na nararamdaman ni Mrs. dahil sa ginawa mong panluloko sa kanya. Opo, alam ko man po yan. Ayun. Eto na lang, makinig ka, Edgar, dahil nasa kabilang linya na ng telepono, ang police captain ng Pagaragan ng PNP Regional Office. Okay? Magandang hapon po sa inyo, Police Captain. Hello, Police Captain Bien. Magandang hapon po. Okay, inayos lang yung linya. Kilala mo ba ito, Edgar? Okay.
So makinig ka, Edgar, dahil ipinarating na namin itong reklamo ni Mrs. sa tanggapan ng PNP Region 5. Eto, nasa linya na si Police Captain Bien. Magandang hapon po. Hello, sir. Magandang hapon po, Police Captain Bien, Pagaragan. Hello. Hello po. Ayan, ayusin muna natin yung linya, ano yung pakiramdam mo ngayon, Sir Edgar, na itong problema, itong reklamo ng misis mo ay nakarating na sa mga head ng inyong PNP region? Edgar? Hello po. Edgar, nakikinig ka? Opo. Ano yung pakiramdam mo na itong reklamo ni Mrs. ay nakarating na sa tanggapan ng iyong opisina? Hindi ko na po alam yung nararamdaman ko. Lahat na kasi. Wala na. Okay. Nasira na yung wala na talaga dahil din sa ginawa ko po. So, sa tingin mo, sa pakiramdam mo, ay mabigat na itong problema? Sobra po. Sobra. Okay. So, bago natin kausapin yung PNP, dumako muna tayo sa DSWD para malaman natin yung kapakanan ng 17 years old na nadamay sa sitwasyon ng mag-asawa. Alam nyo ba na itong problema ninyo, Edgar, ay siyempre iba yung pinagdadaanan ng anak po ninyo, especially yung 6 years old na meron ng isip at alam na niya kung ano yung nangyayari sa inyong mag-asawa. Opo. Okay. Eto, Edgar, nasa kabilang linya na rin ang telepono si Miss Vicky Tagum, ang Social Welfare Officer ng DSWD. Magandang hapon po, Ma'am Vicky. Opo, good afternoon po. Opo, Ma'am. Ang involved po dito po sa ating pinag-uusapan, ito pong reklamo ng nanay patungkol po sa ginawa ng kanyang asawa, ay involved po yung isang minor de edad na di umano ay ito po ay involved yung babae pong inirereklamo ni Mrs. at itong si Mr. ay 17 years old. Nakipagrelasyon po itong Mr. na pulis na may asawa at anak na. Ano po yung maaring isagawang intervention po ng inyong tanggapan para po sa kapakanan ng bata? Oo. Okay. Sa ganong case po, ma'am, una po, since wala pa naman po kaming any information about dyan po sa pinag-uusapan natin kliyente, i-refer po namin siya sa tamang social worker po na taga doon din po sa lugar nila para siya po ay makausap. At the same time, matingnan po, ano po ba yung naging kausap po ba or ano po ba ang pwedeng maitulong ng office regarding po sa situation niya. Apo. Kasi as of now po, wala ako may kukumit na anything. Apo. Ayun pa lang po tayo nagkausap tungkol doon sa case na yun. Okay. Ma'am Vicky, sa sitwasyon po na ganito na 17 years old po yung babae na naging parte ng relasyon nitong mag-asawa dahil 17 years old yung kabet nitong mister, allegedly. Ano po ba yung pwedeng kaharapin? Meron din po bang pwedeng kaharapin na penalidad or instances ito pong 17 years old? Ano po yung pwedeng pagdaanan po nito? Yes po. Pagdating po sa legalities, I'm sorry, hindi ko po yan Naputol si Ma'am Vicky, Gusto nating malaman kasi yung mga tagapanood natin na minor de edad na mayroon na din na ganitong mga sitwasyon. 17 years old kasi mga ka-aksyon, marami na po yung nalalaman at marami na din po yung mga experience sa mga ganitong bagay, ganitong reklamo, ganitong problema, para naman alam po nila kung ano yung tama, kung ano yung bawal, kung ano yung hindi tama, 'di ba? So, para naman hindi na sila pumasok sa mga ganitong klase ng relasyon. Ma'am Vicky, balikan po natin ito po yan. Hello, Ma'am Vicky. Hello. Opo. Naputol po yung line niyo. Yung tanong ko po, Ma'am Vicky, ano po yung pwedeng kaharapin or ano po yung pwedeng pagdaanan nitong 17 years old na pumasok po sa relasyon na bawal? Ma'am, una sabi ko nga po, sa usaping legal po, wala po kaming masyadong masasabi dyan since hindi naman po kami abogado. Pero po unang-una dapat tingnan din natin sino po ba yung mas matanda doon sa kanilang dalawa since ang pinag-uusapan po natin dito ay minor de edad.
Di po ba pag sinabing minor de edad, ang mas kulang pa po yung kanyang kaalaman. Kaya doon po sa mas nakakatanda sa kanya na sana siya po ang may mas sapat na kaisipan po. Opo. So Kaya sabi ko po yan natatanong, Ma'am Vicky, kasi ito pong 17 years old ay meron pong mga magulang. Ngayon, ano po yung responsibilidad ng mga magulang or pwede pong pagdaanan din ng mga magulang dahil tinotolerate po umano ng mga magulang na ito yung bata sa kanyang ginagawa? Okay. Same din po, mahirap po mag-conclude na ayan, tinotolerate po. So sabi ko nga po, ipapakausap po natin siya sa social worker para po makita ang kabuuhan po ng picture ng kanilang sitwasyon and para malaman din po ano po yung pinakamaiging gawin sa kalagayan po nila ngayon po, ma'am. Opo. So, kung mapatunayan na meron po talagang pahintulot or pagtotolerate yung mga magulang, meron po silang pwedeng kaharapin din pong kaso. Ngayon po, Ma'am Vicky, sa mga ganito pong sitwasyon, base po sa datos ng DSWD, marami na din po ba na mga bilang ng mga kababaihan, ng mga minor, ang pumapasok po sa mga ganitong relasyon? Sa amin po kasi, ma'am, ang na-handle namin na cases ay hindi po dumidiretso sa amin yung mga ganyang cases because nandun po sila hawak po sila ng mga local social welfare and development social workers po sa mga munisipyo at mga syudad po. So, yung amin pong ang pumapasok sa amin, yung mga nangangailangan ng temporary shelter sa aming mga facilities, kumbaga yung wala nang mapuntahan and may threat sa buhay nila. Palet po. Okay. Apo. Okay. So, sa mga ganito pong sitwasyon, Ma'am Vicky, doon po sa 17 years old, ano po ba yung pwede po ninyong maibigay na advice? Para naman po ay, sa may mga ganito pong katulad na sitwasyon, kung meron po tayong mga nanonood or nakikinig po na ganito pong uri ng sitwasyon ay pinagdadaanan po nila, para naman mag-guide po natin sila sa tama at mali. Yung mali po, dapat maiwasan nila, doon po tayo sa tama. Ano po yung gusto nyong sabihin po, Ma'am Vicky? Okay, so sa ating pong mga magulang, since di po pa sabi nga kapag minor de edad po ang mga bata, ang obligasyon po ay nasa ating mga magulang. So paalala lang po siguro sa ating mga magulang na from time to time po, tingnan natin ano po ba yung activities ng ating mga anak para nakikita din po natin ano na po ba yung nangyayari sa kanila. And sabi nga nito, maging open po tayo sa ating mga anak para naiiwasan po yung mga sitwasyon na nalalagay po sila sa alangan. Apo. With that po, Ma'am Vicky, maraming salamat po sa inyong panahon at oras. Mabuhay po kayo. Okay, sige, salamat po. Ayun. So, balikan natin itong si Tess at itong si Edgar. Edgar? Yes po. Edgar, napakinggan mo yung binabanggit ni Ma'am Tess ng DSWD. Opo. Okay, so hindi lang eto patungkol sa kasalanan mo, kundi pati yung 17 years old ay biktima mo din. If in case meron talaga kayong relasyon, ano? Sir Edgar? Opo. Matanong kita, Sir Edgar, sa iyong pagkakaalam, pag ang isang lalaki ay nakipagtalik sa 17 years old, ano yung pwedeng kasong kaharapin? Sa rape. Ha? Rape po. Rape lang talaga. Ano yung pinaka-specific, Sir Edgar? Statutory. Ayun, perfect! Magaling ka pala naman dyan talaga, sir. O ibig sabihin, alam mo po kung ano yung batas at ano yung kaso na pwedeng karapin ng isang lalaki na nakipagtalik sa minor de edad or nakipagrelasyon sa minor de edad na babae. Ngayon, kung ikaw naman ay isang pulis, ano yung pinaka-specific na kaso ng isang pulis o empleyado ng isang otoridad na nakipagtalik sa minor de edad? Sa part na yan po, sir, hindi ko pa masyadong kailangan Ayun. sa... So, kailangan mo pang... Okay, para dyan, eto, makinig ka, Edgar, ano? Kasi medyo kulang yung kaalaman mo kung ano yung kaso na pwedeng kaharapin mo, especially ikaw ay isang PNP personnel. Eto, para sa legal na aksyon, para mas malaman natin kung ano yung pwedeng
advice or ano yung gagawin ng isang regional director sa mga ganitong problema na kinakaharap ng PNP personnel? Para sa legal na aksyon, eto, makakausap natin ngayong hapon si Regional Director Andre Perez Dizon. Nasa linya ba? Magandang hapon? Okay. So, maswerte ka, Edgar, dahil busy ngayon si RD, pero alam namin na ito ay nakarating na sa kanyang tanggapan. Ano yung pakiramdam mo ngayon, Edgar, na itong problemang idinulog ni Mrs. sa aming tanggapan ay napapag-usapan natin? Edgar! Edgar! Oh, hindi na sumasagot si Edgar. Natakot siguro si Edgar kay RD. Kasi nabanggit natin. Pero kahit hindi natin nakausap ngayon si RD dahil merong importante ding trabaho, pero makakaasa ka, Tess, na itong idinulog mo sa amin ay mabibigyang aksyon at syempre makakarating din ito sa tanggapan ni RD. Thank you po. Okay. So, Tess, kumusta ka ngayon? Ano yung pakiramdam mo ngayon na nakausap mo na itong si Mr. mo at alam niya na kung ano yung desisyon mo? Based po sa nangyayari ngayon, yung totoong nararamdaman ko po is very satisfying. Satisfying na makakamit ko yung justisya na para sa akin. Okay. So, desidido ka, Tess, na sampahan ng kaso itong Mr. mo? Opo. At syempre, dahil nababanggit mo nga kanina na apektado yung 6 years old mong anak dahil meron na siyang nalalaman, meron na siyang alam sa sitwasyon ninyo ni Mr. Maaari din nating sampahan ng kasong psychological abuse at child abuse itong Mr. mo pag napatunayan na merong relasyon itong si Edgar dito sa 17 years old. Opo. Okay. At syempre, yung mismong 17 years old ay biktima ni Edgar. I don't think so po. Kasi mismo yung babae nagsabi na okay lang maging kabit sa kanya. Pwedeng naman ipula po yung isip niya. Pero yung kabit kasi is palaban and tipong ako na yung kinakalaban niya. Ayun. So, yung mental capacity ng bata, palaban. Yung kanyang emosyon, palaban. Pero tandaan natin, Tess, na ang 17 years old sa batas ng Pilipinas ay isa pa ring minor. Minor de edad. Okay. So, dahil nakipagtalik, di pa natin sinasabi talagang merong ginawa itong Mr. mo, pero pag napatunayan, aside doon sa reklamo mo, meron din pwedeng kaharaping reklamo si Edgar sa pakikipagrelasyon sa isang 17 years old na babae. Okay. So, for the last time, Tess, ano yung iiwan mong mensahe or salita para sa iyong asawa? You deserve what happened. Karma has no meaning. You get what you deserve. Yun. So, makukuha ni Edgar kung ano ang nababagay sa kanya or nararapat sa kanya. Okay. So, yan. Wala na tayong magagawa, Edgar. Desidido itong si Mrs. mo na sampahan ka ng kaso. Maraming salamat po, Mrs. Thank you po. Okay. So, huwag kang mag-alala dahil itong idinulog mo sa amin ay umaasa kami na wala na ba talagang puwang sa puso mo ang pagpapatawad kay Mister? Yes, ma'am. Wala nang puwang. Talagang desidido ka nang magsampa ng kaso? Pwede ko naman siyang mapatawad pero still, kakasuhan ko siya. Ayun. Yun ang maliwanag mga ka-aksyon dahil ang pagpapatawad ay madali sometimes pag umilom na yung sugat, pero yung desisyon na pagsampa ng kaso para mapatunayan at makuha niya yung justisya, yun ay maninindigan si Mrs. na talagang itutuloy niya yung kaso. Maraming salamat, Tess. Thank you so much po. At mga ka-aksyon, sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo,
Isang ginang sa Kamalig Albay humihingi ng tulong ma-rescue at mapauwi ang kanyang kapatid na isang domestic helper sa Saudi Arabia. Ang buong reklamo, abangan yan mamaya lamang. Kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pa ang tabang. Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay sarupong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindo Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indo Gabos. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtaoki scholarship sa mga aking nanangangaypuan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ng Eddie Garcia Law. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang muya kong party list may plano. Kaya ang suporta ko sa ako Bicol. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lito Lapid.
Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa Balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaang ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaang nining tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik mga kaaksyon ang tabang ora mismo. Eto mga kaaksyon mula naman sa Saudi Arabia, isang kababayan muli natin ang nangangailangan ng tulong. Si Darlene Garcera na taga Caloocan City ay isang Pinay domestic helper na nagtamo ng sakit na anemia matapos ang kanyang mahigit 1 taong pagsisilbi umano sa kanyang employer. Ang panawagan ng kanyang kapatid na si Geraldine, panoorin po natin ito. Ako po si Geraldine Manuel, kapatid po ng OFW na si Darlene Licky Garcera. Nananawagan po sa tabang ora mismo para po sa aking kapatid na nakaranas po ng maltreatment. Kung kaya hindi niya nakayanan, siya po ay nagkaroon ng matinding karamdaman na siya po ay nag-bleeding hanggang sa po ay nanghina ang kanyang katawan at nagkulong po siya ng 2 araw sa kwarto gawa ng hindi niya na po kayang bumangon. Ako po'y nananawagan na siya po ay matulungan sa lalong madaling panahon na mapauwi po ang aking kapatid dito sa ating bansa. Dahil dyan mga kaaksyon, makakausap natin ngayon si Geraldine Rio Manuel. Magandang hapon po sa inyo, Geraldine. Magandang hapon din naman. Opo. Ma'am, matanong ko po kayo, kailan niyo po huling nakausap ito pong kapatid niyong si Darlene?
Last text po, ma'am, hindi po nakausap, March 21. Ang sabi niya po doon sa text niya, ate, susunduin na, dadali na po ako sa agency. Yun lang po, bihira lang po siya Okay. So, nag-uusap lang po kayo through text? Opo. Okay. So, wala pong video call na nangyayari? May time naman na kapag video call, pero bihira lang po. Okay. Pero yung time na yun po, through text po siya nagbigay Opo. ng impormasyon na siya ay dadali na ng kanyang agency. Opo. So, after that po, ano na po yung mga sumunod na mga balita na nalaman po ninyo patungkol po sa kanya? Bambali, ang huli po ay yung bago po siya dalhin sa agency, yung huli niya pong ano sa akin ay sabi niya, ate, tulungan mo ako, uuwi na po ako dahil ako ay nagkasakit. Hindi ko na po makayanan dahil nakaranas siya ng maltreatment. At ang pinakaano po doon ay yung hindi niya na talagang makaya yung kanyang kalusugan dahil bukod po sa nag-high blood siya, nag-bleeding due to anemia. Okay. Yan pong impormasyon patungkol po sa kanyang karamdaman, sa kanya pong sitwasyon, kailan po yan ninyo nalaman? Kailan po niya yan ipinabot po sa inyo? Last March lang po, ma'am. So, yung 21, wala na ang last niya talaga na ihahatid na siya ng agency, yun lang po ang last. Wala na po kaming communication until now. Okay. So, dahil meron pong nararamdamang sakit ito pong kapatid po ninyo, napacheck up po ba siya sa doktor? According po sa kapatid ko, pinakita lang po niya yung mga gamot na ano naman daw po siya doon sa doktor. Yun nga po ang result. Nung time na yon, na sabi ko, ano ang sanhi? Bakit nagbe-bleeding ka? Sabi niya, for ultrasound daw siya. Hindi na po kami, dahil hindi na kami nakapag-communicate, ma'am, dahil inalisan na po siya ng cellphone. Ayun. So kahit meron pong nararamdamang sakit yung kapatid po ninyo or meron po siyang pinagdadaanan na health condition, inalisan po siya ng cellphone. Sino po yung kumuha ng cellphone niya? Sa agency na po. Agency. So, bawal daw po siyang paggamitin. Meron pang ganon na pinagdadaanan si yung kapatid po ninyo. Ito po bang pinagdadaanan po ng kapatid po ninyo ay nai-report nyo po sa agency? Hindi nga po, ma'am, dahil nung time na binigay sa akin ng kapatid ko yung sabi na pwedeng tawagan, sabi niya, nagre-ring lang po ang ang phone, hindi po sinasagot. Okay, linawin lang po natin, ma'am, kinuha niyo yung kapatid niyo ng agency. So, ang rason po, ano yung rason? Bakit kinuha yung kapatid niyo? Dahil ba sa kanyang sitwasyon na health condition or dahil doon po sa reklamong maltreatment? Parang parehas na po, ma'am, dahil kahit napilitin man siya, hindi na rin naman po siya makaka-work dahil nga hindi naman niya kaya. Okay. Dahil nga lupay-pay na siya eh. So, hindi na talaga siya fit to work? Hindi na po. Apo. Nung siya po ay inapatingnan sa doktor, sino po yung nagbayad ng mga hospital charges? Wala pong binanggit, ma'am. Wala lang po. Doon lang, pinakita ko nga kay ma'am yung basta nakalsad lang, ang BP niya is 190/110, then for ultrasound. Apo. Ma'am, inilapit niyo po ito dito po sa aming programa. Ano po yung pinaka-alalahanin po ninyo? Gusto ko po talaga mailapit sa programang ito ng Tabang Ora mismo dahil po bukod sa hindi maganda ang kanyang kalagayan, talagang nag-worried kami, ma'am. Kasi 'di ba, Middle East. Since wala kaming communication, syempre kung ano-ano na lang yung nasa isip namin. Kaya ako parang naglo-loss of memory din, ma'am, kasi ako may pinagdadaanan din po ako. Dahil kalalabas lang ng mister ko sa ospital din. So wala pong choice. Ako pa rin po ang maglalakad na ako lang po ang malakas ang loob na tumulong sa aking kapatid. Opo. Ito po bang kapatid po ninyo may asawa at mga anak na? Wala po, ma'am. So single po ito. Opo. So kayo po yung panganay sa kanya? Hindi po. Opo. Actually, si Darlene po ay yung guest. Pinaka-young guest po Gaano namin. po kahirap na yung kapatid po ninyo ay hindi nyo po makausap, Opo, nasa ma'am. ibang bansa. Grabe. May time, ma'am, na ang ginagawa ko na lang, ipag-pray lang siya. May time na parang bigla na lang ako babangon.
Kasi naririnig ko yung pinoprolong niya talaga yung word na ate. Hating gabi bumangon ako, ma'am, dahil ang hirap pag walang communication eh. Na alam mo, nakaramdam siya ng matinding karamdaman doon. Tapos hindi ko alam kung sino yung tatawagin niya. Nga po. Kumusta naman po yung closeness po ninyo nitong kapatid po niyo? Ay, kung talagang ma'am, parang ako ang nanay niyan. Kasi kami, ma'am, ay wala na pong magulang. Opo. Mabigat po sa pakiramdam po Yes. ninyo na wala po kayong magawa. Opo. Kung pwede nga lang, sabi ko nga kung pwede ko lang liparin ang Saudi, sabi ko ako na lang ang pupunta ron. Apo. So, kitang-kita ko po sa mukha ninyo na Talagang stress na stress. nakasmile po kayo pero yung mata nyo po talagang problemado at hirap po ang inyong pakiramdam. Opo. So, para sa agarang aksyon po, makakausap natin si Attorney Sherilyn Malonzo, ang Director for Operations Center ng Overseas Workers Welfare Administration o OWA. Magandang hapon po sa inyo, Attorney Shi. Magandang hapon po. Apo, Attorney Shi, eto po, kapatid po ng ating kababayan na nasa Saudi Arabia at meron po ngayong pinagdadaanan na problema patungkol po sa kanyang medical or ito pong sakit na pinagdadaanan po at meron din pong maltreatment daw na pinagdaanan sa kanyang amo. So, Attorney Shi, ano po yung status ngayon ng OFW na si Darlene Garcera po? Okay, magandang balita po para sa kanyang kapatid. Si Darlene po ay pauwi na po, may final exit visa na siya. May plane ticket din po siya, babayaran na rin po lahat ng kanyang mga monetary claims against sa kanyang employer. Siya po ay nakaschedule na po na umuwi galing sa Riyadh on April 16, 2025. Ayun, parang kinalabutan ako, parang yung nararamdaman mo ate na pagkalungkot at problema sa pakarinig ko kay Attorney Shi na meron na pong schedule date. Parang ako din po ay nabigyan ng pag-asa kahit hindi po ako kapamilya. Pero syempre, damang-dama ko po yung kalungkutan na pinagdadaanan po ng kapatid. Attorney Shi, eto pong binanggit nyo pong araw, April 16, tama po? April 16 po ang alis sa Riyadh. So ang dating niya po April 17 na. And don't worry po, OWA po will be assisting her pagdating niya po sa airport. And then kung wala po siyang pamasahe hanggang pag-uwi niya rin po sa Bicol po. Ayun. So and then susunduin niyo na lang po siya dyan sa i-inform din namin po kayo, ma'am, ha? I-update din namin kayo, for pag dumating na yung kapatid niyo, and then yung exact flight details. I cannot announce it po dito on air kasi confidential po yun. Apo. Kayo naman po, kayo po si ma'am, anong pangalan po ng kapatid po ni Ma'am Darlene? Geraldine. Geraldine Si po. Ma'am Geraldine po ba? Yes. Oh, Ma'am Geraldine, meron naman kayong number sa amin. So, i-update po namin kayo, ma'am, ha? Para dun sa exact flight details, makakapiling nyo na po ang inyong kapatid next week. Tama-tama, Holy Week po next week, no? So, makakapiling nyo na po siya. Ayun. So wala na pong dapat alalahanin yung pamilya patungkol po sa gastos para po sa pagpapauwi po dito sa kanyang kapatid, Attorney Shi. Wala na po, kasi po, sagot na po yan ng OWA, no? Opo. Saka, tutulungan po namin siya dito, ma'am. Huwag po kayo mag-alala. Ipapa-assist ko po sa aming team po for airport assistance and then transpo din po pauwi po dyan sa Bicol. So, susunduin nyo na lang po siya dyan pag nandiyan na po siya sa Bicol. Co-coordinate na rin po namin sa aming regional, sa region, region 5, no, ng OWA. Ayun, And then, so, of course, sa inyo po, para po masundo nyo po siya dyan sa ganon Bicol. kabilis ang aksyon ng ating programa at ng OWA, ma'am. Geraldine, ano po yung masasabi niyo po kay Attorney Shi? Dahil eto po, good news po. Maraming salamat po, Attorney. Hindi ko pa akalain. Walang anuman po. Walang Sa anuman agarang po, kasagutan ma'am. Huwag po, mag-alala. talagang lubos pa ako nagpapasalamat sa immediate na kasagutan. Di ko po akalain. Okay. Ayun. So, Attorney Shi, lubos po ang pasasalamat ni Ma'am Geraldine sa aksyon, sa agarang aksyon na ibinigay po ng inyong tanggapan. Maraming salamat po, Attorney Shi. Welcome po. Ayun. So, Nay, ano po yung pakiramdam nyo ngayon na... Parang nabunutan ako ng tinik mo. Parang lumuwag yung aking paghinga. Ayan.
Sa pag-uwi nyo po, parang ando na po yung... Ayun, makakatulog na po kayo. April 17 daw po, Nay, makakasama nyo na po ang inyong kapatid. Ano po yung gusto nyong sabihin po sa kapatid po ninyong si Darlene? Ne, huwag ka na mag-alala, magkikita na tayo. Ipag-pray mo lang na wala nang hadlang, naway makarating ka ng safe sa ating bansa. Ayun. So, maraming salamat po, Nay, dahil isa po kayong mabuting kapatid na ginawa niyo po yung lahat para po yung kapatid po ninyo na nasa ibang bansa ay makauwi po dito ng ligtas. At syempre, ako po ay saludo din po ang aming programa po sa inyo dahil ginawa niyo po yung lahat para po makatulong sa inyong kapatid. Salamat po, Nay. Marami din pong salamat, Ma'am Remy. More power po sa programa ng Ako Bicol, Tabang Ora mismo. God bless po. Ayun. Maraming salamat din po, Nanay, at syempre sa OWA dahil yun po yung katuwang po natin para po ay makauwi po dito ng ligtas ang inyo pong kapatid. Maraming salamat po. Eto mga kaaksyon, balikan lang natin ang reklamo na kanina natin inaksyonan kung saan isang misis ang nagreklamo laban sa kanyang mister na di umano ay nagkaroon ng relasyon sa isang 17 years old. At ngayon para sa legal na aksyon, nasa kabilang linya na ng telepono si Regional Director Andre Perez Dizon ng PNP Regional Office 5. Magandang hapon po, RD. Diyos maraming hapon, Ma'am Rem, asin sa gabos na naghinanyog sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Ayan, maraming salamat, RD. Alam po namin na talagang super busy po kayo ngayon, pero talagang pinaunlakan po ninyo para naman mabigyang solusyon po itong inireklamo po ng misis patungkol po sa kanyang mister na isa pong pulis. RD, ano po ba yung pwede nating maibigay na tulong at agarang aksyon patungkol po dito? Ma'am, unang-una po, gusto pong i-assure ang misis na yan ng ating kasamahan na pulis at ang buong sambayan ang nakikinig at nanonood sa atin ngayon, ma'am, na poproteksyonan natin yung babae, ipagtatanggol natin ang kanyang karapatan at hindi tayo magtotolerate ng wrongdoing sa ating personnel. Lalo pat tayo ay nasa uniformado at yung disiplina ay ini-expect po sa atin, yung professionalismo, disiplina at decency po ang ini-expect sa atin ng sambayan ng Pilipino. So ngayon, ma'am, kung mapatunayan na nagkasala yan at hindi po natin hinahadlangan ang misis na mag-file ng administrative and criminal complaint against sa police natin at hindi po natin ikokondone ang anuman na maling gawain ng ating kasamahan. Opo. So nababanggit nyo na yung misis po ay pwede pong magsampa ng administrative case at legal case patungkol po dito sa kanyang police na mister. Opo, ma'am. Opo. May karapatan po siya at hindi po kami maghahadlang sa kanya, ma'am, dahil yan po ay justisya ang hinihingi niya po. Opo. RD, pag napatunayan pong may binalga pong administrative na kaso ito pong pulis, ano po yung maaring mangyari po dito? Ma'am, kapalit po yan ng kanyang serbisyo. Yung pagiging conduct unbecoming of a police officer is dismissible offense po yan, ma'am. Ayun, pwedeng matanggal sa serbisyo itong si mister. Ano po, sir? Opo, ma'am. Opo, yun ang mahigpit po na pinagbabawal sa hanay ng pulisya ang mga ganong gawain, ma'am. So, yun po ay magsisilbing warning sa ating mga kasamahan na huwag tayong mang-api ng kapwa, lalo na't babae po. Opo. Sir, sa inyo pong datos, eto po ba ay unang beses na nakarating po sa inyong tanggapan na meron po kayong police personnel na nakipagrelasyon po sa minor de edad? Opo, ma'am. Medyo isolated case yan, ma'am, kasi hindi natin ini-expect ang ganong relasyon dahil kahit saan tingnan po mali kasi minor de edad tsaka may asawa po yung ating pulis. Okay lang po siguro kung binata siya at umibig at mapanagutan niya, walang problema. Kaya lang may asawa siya at minor de edad pa yung... Mayroon pong violation kaagad yung child abuse law natin, ma'am, yung anti-child abuse. Ayun, nababanggit nga po ni Mrs. na ito palang pulis na ito, sir, ay nagkakandak ng mga seminar patungkol po sa child abuse. Ayun ang medyo mas lalong nagpalala ng kanyang sitwasyon dahil
kung ano po yung sinasabi niya, hindi naman niya po ginagawa. Mas lalong may liability po siya, ma'am. Opo. Sir, ano po, RD, ang pwede niyo pong sabihin or advice dito po sa pulis na ito na inirereklamo po ni Mrs.? Sa kanya, ma'am, kung nakikinig siya ngayon, hanggat maaga pa, ayusin mo yung pinasok mo na yan. Dahil ang responsableng pulis, wala dapat nagrereklamo, dapat mapayapa tayong namumuhay at tayo ay kinagigiliwan at minamahal ng ating kapwa. So, ayusin mo yan at winawarningan kita na kapalit niya na yung serbisyo. Ayun! Maraming salamat po, RD, sa inyong pong panahon at oras. Bilib po talaga po kami sa inyo dahil alam po namin na kahit busy po kayo ay talagang tinutuunan nyo po ng pansin ang ganito pong mga usapin, especially po involved po ang isang pulis. Maraming salamat po, RD. Thank you po, Ma'am Rem. Thank you po at sa lahat ng nanonood at nakikinig po, ma'am. Mabuhay po kayo, Police Regional Office 5, Regional Director Andre Perez Dizon. At yan mga kaaksyon, ang ating mga reklamong ora mismong tinugunan at binigyang aksyon ngayong hapon. At para sa mga nagnanais humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Cost Center sa Barangay 175, Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules, mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali mga kaaksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. At mga ka-aksyon, hanggang bukas po, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mindones, magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo, malapit ang puso sa